inaantay ko na ang oven, sa bigi-bigi, super saucing oven. Tignan nyo na lang kasi. Magandang araw mga kalutuan! Welcome po sa aming channel, Luto ni Mr., Luto ni Misis. Ngayong araw po na ito, magluluto tayo ng special cassava cake. Napakadali lang po itong lutuin, pero napakasarap. Guarantee ko po yan sa inyo. At napakatagal ko na itong recipe. Siguro mga 4 na taon na rin na lagi ko itong ginagawa. Ang lalo at ang handa. Simulan na po natin. Sa ating pong mga ingredients, grated cassava, kalahating kilo. Pero kung gusto niyo po ng mas marami, dagdagan niyo lang po yung sukat ng ating mga ingredients. 1 can ng coconut milk, 1 cup ng sugar, 50 grams melted butter, 1 egg, at ito po ang nagpa-special. Kaong, langka, at macapuno. O, di ba po, kakaiba? Pero kung ayaw nyo po ang isa mang dyan, okay lang. Masarap pa rin. Guarantee po yan sa inyo. Simulan na po natin. Unahin ko po ang coconut milk at ang sugar. Importante na matunaw natin mabuti ang sugar bago natin maihalo ang lahat. Pagka hindi natin siya tinunaw o nagmamadali tayo sa pagluluto, ang tendency, hindi pantay yung tamis ng ating cassava cake. Hanggat may naririnig kayo na parang buhangin, habang kayo naghahalo, huwag niyo po yung ipigilan. At isusunod na rin po natin ang butter. Sa melted butter, huwag po natin siyang ilalagay ng mainit pa. Yung kakahangon lang po sa pagpapatunaw. Kasi meron tayong kasamang itlog. Pagka nilagay nyo yan ng mainit pa, ang tendency, manunuto yung itlog. Hindi maganda yung kakalabasan ng ating cassava cake. Lagyan na po natin ng itlog. Napakadali lang po itong lutuin. Ang matagal lang yung paghihintay. At pagka naghintay ka at naaamoy mo na yung sarap ng cassava cake na yun ang pinakamahirap sa lahat, yung paghihintay. Ngayon, sasama na natin ang grated cassava. Ngayon, sasama natin yung mga special ingredients natin. Kaong, itong kapag, langka, at ang ating macapuno. Magugustuhan niyo po ito. Alam niyo kung pantay niyo lahat, halongkan niyo na. Prepare na natin yung paglalagyan niya. Ito po, ginagamit ko pa rin yung butter. So, pahit ko lang. Siya sa buong. Pag sinali nyo, yung cassava mixture, huwag nyo siyang pupunuin. Kasi may tendency na para siyang
nagkukulo-kulo pag tinitignan niyo siya sa oven. Ang tendency niya, pag punong-puno yan, tatapon sa loob ng oven. Sinali natin siya. Measure nyo lang. Tama na. Yan. Okay. Yan. Ready na po ang ating mixture for baking. Ang normal timing po, 1.5 hour for the convection oven. So, pero titignan nyo rin po kasi ang hinahabol ko dito lagi, yung crust sa gilid, pati dun sa ibabaw. Pero kung sa tingin nyo, okay na sa inyo na walang crust, huwag niyong habulin yung ganong oras. Nasa sa inyo pa din po kung ano yung klase ng gusto nyong cassava cake. Pero yung may crust, yun yung kasi yung masarap. Mamaya, pag naluto, papakita ko sa inyo. Luto na po tayo. Yan, nagbe-bake na po ang ating cassava cake. So, binibake ko siya sa 200 degrees centigrade na init for 1.5 hour. Okay, waiting po tayo. Ito ang pinaka-mahirap sa lahat, ang maghintay. Yan, habang naghihintay tayo ng ating special cassava cake, kwento na muna tayo habang ako nag-bake ng ating cheese. Masarap kasi ang ating special cassava pag may grated din siyang cheese sa ibabaw. Ito na yung naging favorite namin. So, kwento muna tayo para i-grate ko yung buong cheese natin. Ay, ang cute ano. Bago to. Hindi, nakita ko lang sa grocery yung karakter ko. Ito hinahanap din. Sa totoo lang, nakakatakot din yung COVID mo. Nakakapagtaka. Kasi kung COVID is actually a family of coronavirus. Sinasabi natin na SARS, yung mga nagdaang virus. But and yet, ito yung pinaka-scary sa lahat kasi nga, ang taas ng mortality rate sa buong mundo. But come to think of it, pag inisip natin yung positive side, ang daming positive side. Gaya ng bonding natin with the family, yun yung pinaka-importante sa lahat. And then, yung prayer time, mas lumawi. Masasabi natin na mas lumawi yung pananampalataya natin. Kasi yung dasal, laging nandoon sinasama natin na sana may maka-invent na nung vaccine, diba? At higit sa lahat, nailabas lahat ng talento na meron tayo. Yung in this quarantine. Halos lahat natutong magluluto. Diba? Lahat naging favorite ang pagluluto. Nakikita nyo naman yan sa Facebook nyo eh, diba? Yung bawat feed mo, pagkain. And then, isa pa, yung TikTok na yan, tumaas. Tumaas talaga ang subscriber ng TikTok. Lalo yan ako. Katutong sumayaw gawa ng TikTok, promise. Ay, ang laki na yung channel. Yeah. On the positive side, meron din naman. Basta lang, tingin lang tayo lagi sa positive. Like masasabi ko, positive side, dapat na negative side. Kasi matatapos nito, may dahilan lang sa word. Sa totoo lang. Diba? Ciao, ciao! Luto na ang ating napakabango at napaka-special ng cassava cake. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ito, 1 hour, 30 minutes. Kung ayaw nyo po, yung ganun crust na sinasabi ko, 1 hour, 15 minutes, pwede na. Kailangan po muna palamigin, kailangan lang natin i-control yung ating mga sarili sa pagtikim ng ating special cassava cake kasi napakainit pa po ito. So, kailangan palamigin na natin. Okay. Ayan, ready na. Pwede na natin tikman. Hindi ko na siya pagburan dito ng keso kasi baka merong may tao kasi na hindi po pwede sa kanya keso or ayaw ng keso. Kaya pwedeng hindi nyo na rin po lagyan or pag sinaserve nyo na lang siya, saka nyo na lang siya lagyan. Yan.
Yan, perfection. Makikita natin dito ang langka, ang kaong, ang macapuno. At syempre, sino po ba naman ang titikin nito? Aking niluto, kundi ang aking number 1 taster and fan. Ang aking mister, kapag. Yan, gugugulan natin ng queso para mas masarap. Hi guys! Oy, titiman, portion. Hindi tayo magaling eh. Sarap ba to? Lagi naman. Lasa yung langka, yung macapuno. Hindi ko lang natikman yung kaong. O, tingnan. Yung kaong yan. Yun. Sarap. Hindi talaga mapapaya ang misis ko. Kaya po, please, try niyo po ang aming recipe. And hindi po kami mapapahiya. Ito po ay pwede pong pangregalo, panghanda, or pangpamilya. At syempre po, sa mga hindi pa naka-subscribe sa aming channel, like, share, comment, and subscribe. At huwag niyo na rin po kalimutan yung notification bell na i-click para updated kayo sa mga bagong video naming mag-asawa. Di ba, Misis? Opo. So please be happy, healthy, and positive always. God bless po. Bye!